Welcome po sa another episode ng howtogreatfilipino.com. Ngayon po magluluto naman ako ng chicken tomato pasta. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po ako rito cooked penne pasta, breast chicken, skinless, tomato, bell pepper. Meron din po ako rito peeled tomatoes, 1 tin, tomato paste, carrots, onion, fresh coriander, ground black pepper, salt, garlic paste. Gagamitin po tayo ng cooking oil at ng konting tubig. Umpisa na po natin ang pagluluto. Okay po, umpisa na natin ang pagluluto ng chicken tomato pasta. Nagpapainit na po ako ng mantika. Siyempre, unahin natin yung garlic paste. Ngayon, lalagyan na rin natin yung ating onion. Kung meron po kayong fresh garlic, okay din po yun. Pwede po kayong mag-chop ng garlic kung wala po kayong garlic paste. Ngayon po, susunod ko na yung ating kamatis. Now, lulutuin lang natin siya ng mga 3 minutes. Once na na-infuse na po yung sauce na manggagaling sa ating tomato, papakita ko po sa inyo yung susunod nating gagawin. So ayan po, bali nag-release na ng sauce yung ating kamatis. So susunod natin yung ating chicken. Make sure na maliliit lang po yung cut ng chicken nyo para mabilis po siya maluto. So ngayon, isusutin natin siya, lulutuin lang natin siya ng mga 3 minutes. Tapos po, magmumubuli tayo sa next step. So ayan po, bali nagisa na natin yung ating chicken ng mga 3 minutes. Ngayon naman po, mag-add tayo ng carrots. Ang ating bell pepper. So again, lulutuin natin siya ng mga 2 minutes. Tapos po, napakita ko sa inyo yung susunod natin yung gagawin. So ayan, nagisa na natin yung ating gulay ng 2 minuto. Ngayon naman po, lalagay na natin yung peeled tomatoes. Kung meron po yung tomato sauce, mainam din po yun. So ayan. Ngayon naman ilalagay natin yung ating tomato paste. Maglalagay din tayo ng tubig. 300 ml. So papakulo lang natin siya ng mga 5 minutes. Tapos po, maglalagay na tayo ng pasta. Tatakpan ko lang po siya. Okay po, punta na tayo sa last stage ng ating pagluluto ng chicken tomato pasta. So ayan po, malapot na po yung kanyang sauce. Ngayon, i-add na natin yung ating penne pasta. Katuin lang natin sandali. Mag-add din po tayo ng asin, paminta, at fresh coriander. Again, haluin natin.
So after 3 minutes, pwede na po siyang i-serve. Dahil cook naman po yung ating pasta. Ito na po, luto na po yung ating chicken tomato pasta. Napakasarap po nito. Muli, maraming pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipino.com. Mabuhay!